Hello guys, this is Eric Ilot of Bigo City. Dapat so many Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Ilot. Pwede hiling. Ayan, magandang gabi po. Hello sa mga subscriber na po. Viewers lagi guys. Ngayong gabi dong. Pila dati mo? Size. Size? Asan mo? Asa ka nagkadula? Riso. Alis na, high school. High school pa. Sige. Ito yung pamatinin mo. Murang gamay ba yan? Bubutin mo. Basta kainay kalitura. Dupin yung tuturok ko ng artis, sugod, pulis. Merkulis. Basta kainit. Basta Hindi kainit. lang kainit. Wala kang magpad. Ali ko lang po tagi ipod. Ha? Magiging pan. Wala kang temperature. Wala. Sige, sige. Busan yung pan. Kalitura, upo, itong tsapa. Kapilawas na niya lang. Kapilawat. Pag mag-basketball, di ka nagbasa? Oh, masa, hapat, bunas, ligo. Yung lagi nagbot niya. Tawad man. Yung lagi nagbot niya. Ano, undangan na siya. Dili ng batan ng pagka. Para maiwasan na ito pag-abot sa panahon. So, mahagutag sa dili. Di kita pwede magbasa hapon gabi. E pag was maningil na, di magkunta pareha o kondisyon tanan. No? Ang panang yun. Mandrapo na juga ugat. Mandrapo ugat. Kaya ang tawagan na kung magbasa tag hapon gabi, manitaw pasmas kusog. No, yung pag was maningil na, matagbaw yung tag-15 mo ayo na, pas mo, na walay finding sa ospital na. Nana, mo na pas mo. Ang babae, malalaki, di ko pwede magpasa punto hapon gabi-gabi ang gago. Hindi na pwede. Sige, sige. So, ay mo likod, di way sakit. Hindi ko po, way sakit. May nakabalo kang sa rasa. Nakabalo ka sa buwa. Yan. Damo ko yung kamput. Nakakaila. Ay lang. Na, Sa YouTube ang upan ng mga pisan. Mga value. kita ka sa YouTube. Subscribe na. Wala pa. Subscribe pag man lang madamag ka isa. Nakali ako, mo na akong YouTube. Kaya naman akong hilog na hapon na. Isa nga siya. Kabuhi. Aboy? Di Ha? na ako. Ano, sige nagyaw-yaw. Kabuhi? Kanang unahon ng trabaho, unahon ng basketball, bago mo kaon. Hindi no, alam mo, sobrang ano no? Ano, laps na kaya katong mga kaon, lapas na sa oras. Naman sa busa game. Kasi auto lagi man niya. Ang pamaka panood to, ano saan pa niya po. Hindi ka pwede. Maigo lang nga, magkana ba? No? Matirang matibay, magkana rang laban nila. Sige, sige. So, asa yung balay? Sumayo. So yan guys, shout out sa taga 3 de Mayo, Bigo City. Happy Pista. Isa na lang. Ha? Isa ito. Madugo kalag. Ha? Madugo kalag. Bayo ka lang. Ay akong gihulat ito motocross. Ambot lang. Wala man. Wala mo garo po. Kami nakalaan ito kaduha. Suratan yung presyo, ito mahal na. Ano eh? Ito pagkatura mo, mahal na ano eh. Sa gatos. Ano pala si kapitan niya katungkuan? Bagulan kung saka ticket tanong rights na? Ano yung kaapahita na kabuuan mo nga. Kung sa kay lima, 500. Dato. Okay na sa may kaya. Mo yun. Wala problema na presyo. Kaya kita yung taon nga. Mga rabot. Susunod na mahilak ang mga pobre na ba? Nagandra pang pobre siguro, paminaw ko. Ah, no. Kaya sa dato. Sige, so laki shout out to sa Corizo. Yung mga amigo. Kinagana ba kag subscribers Corizo? Sada, tigat ko rito. Ano po? Shout out to sa mga kaubanan nga player sa Corizo. Corizo Digos. Akong anak nagkondya karon second year college nag-working nasa sa sound system. Ah, Kita ka na sa sound system. Sa gym. Ako ang anak na. Second year college na. So yan, shout out sa taga Corizo, Bigo City. Shout out sa inyo. Ayan, shout out po na ako ang top 3 country viewers. India, Indonesia, Philippines, ay lahat ng mga OFW. Love you guys. No? So yan, tabangan na ito ang mga customer karon. Ubo, Subaw, Ventura,
ng sipon, balik-balik. Ayo dili. So, ayan. So, sa karoon ng nakakita ng video, please subscribe, i-click yung notification bell, like and share po. Salamat. I love you guys. So, mag-ilit ako, shout out po sa taga 3 de Mayo, Bigos City. I love you. Sige, tanggal natin siya. Sana ang ilap niya sir, kanang bigay ka ng sa heart, soft lang. Pangyaran na tanan. Ah, Kung dahil? nalay diferensya, hindi na control man ako. Kung nalay diferensya lawa, sakit yun na siya. Kung kulay sakit, makatulog ang Pero okay na ba, bago na panihapon mo. naman. Tawag yun na, mo pahihapon ako ba? Alayo na kayo. Kami kayo, mapoy pag... Sige, kulot na Mapoy kulot. kami, dapat pa kung namuli. Ade? Ate ko mo matutan, nalako, double to. Puro babae. Ano yun? So, tama ko, hindi talaga. Kala ko, uy, lapas naman. Hindi ko na tumadayan, mayroon, matawag na to eh. Ay, abot man. Kulang, may katrimang oy. Ay, dapat sa gamay yan. Dapat na. Ay, sarap ka lang nyo? Sarap lang sir? Sarap? Oh? Ano yung malo sa balay ko ba? Hindi ka matata. Mulingon ba? Nagkataon kami, gamay lang kita, gamay lang kita. Oh, kana naman ito nga. Meron sa ko gamay. Kana. Ayaw niyo, makambok pa din. Sambok din sa taas. Taas pang Richie pa mo. Ne? Richie. Hindi. Richie, ganito mo. Sige na mo ba? Pataas niyo eh. Mura pareha sa lahat ng kuhan. Itong gihilot na ko. Ang payat mo kitang katumbahon na. Kato, ko taos ng budong. Laya, bata pa tayo. Bata pa iba. Playa. Hindi ka siya nag-basketball. Tumayad sila. Ano? Sige lang tulak, Emil. Cellphone. Uy kaon, uy bilang nga tuka. Katumbahon na good. Ayun ha. Ay, mga bata ko no, mga 6 full lang mukha mo no? Mabusong ka na diya. Ikaw na. Ayun lang kayo ba? Kamu kayo kalinturo. Wala na kita kaon. Yo. Yun ano, bunsay na gulubot mo. Sige yo. Pasuko mo diya, di na diya mahalo na, muluk-mulak yung sang, bataan. Yo. Ha? Dalaga. Talaga Hindi dala niya. Renta. Renta ba? Hindi ka nag-Manila. Nabot atong sa uno. Oh. Nana. Katulo naman daw na nana. Ah. Lahi. Good stress mo no? Baka stress, hindi makaya niya. Diba kabukbuang ang hilot gapon. Diba? Ang usap po, muli ay na po Manila. Kaya namatay ang bana. Niya, atong Sabado, gilubong na po niyang anak. So, Huwag kaunay. Hindi na ako ng kabuhi. Paghikap ni Eric sa kuto-kuto, paghuman, pagtalikod, di na sa tayo. Dino ang nani. Huwag yun nila po. yun naman. Kung bago na niya ang anak. Ay, dahilot, maayo kang ulit na rumatag Manila. Oh. Awag dito. Dahil hindi ako ito. Ito na yun. Pagungan sa kuto-kuto, pagtalikod, di na siya. Sige, nagyaw-yaw. Kung ni, kaya wala ka una yan. Kabuhi ko dali, grabe din. Tangan ka na itong tawin no, ano mo, ng ulo. Ito yan din, nabasilit. Dito na mga Ha? Tinood. James good. Vince. Ha? Vince. Vince?
Tumban ani di kita kan saktan. Ilag mga kuan sir, mga ano hot? Grabe panahon. Tumunawa. Singot ka na. Masakad na uro ba itong pagka sa training nila ba yung ulan ito? Ulanan. Ulanan, Yago kayo. Get yamay? sa training. Katong ay si ma'am nakikita itong tagol kada baraal daw. Ah. Sa buli nila, okay pa yung lawas, tulakad daw. Kuha na yan mga kapoy oh. Ha? Kaya na, Pero na. Tokol kay pagkaanay. Yan ka ni pahilot ra. Masakit itong binanggaay. Hilot ra man eh. malipir. Grabe ng singot to. Ano mo tuwasa? Sarap pilatan man gud ba. Kani kaya mo sa tiit kinan ini. Ba? Mga pila ka daw dito sa paligo na Kaya magugma. wala ang lugma. Yan ang bawal maginaw. Lugma, pila na mahina ugma. Pwede na maginaw pero bawal ito. Pila lang magtanong ako ng punas lang. Unat, Tanong mag-rapo lang tawin. buka. Dili na masa. Ang ba? Nagka na yung mga followers sir. Kamay pa eh? Bukor. Ayos na yun. 2,400 plus. Wala yun na. Yun yung number 202. Kuha. School mo gud. Good? Kaya guro na school ka ganyan. Ang primero. Wala matubak. Nagkamera.
Bagi ka magkawas sir no. Hmm. Kaya yung itong mga kailan na Qatar o Riyadh. Sa tabok. diwa no. Kanang sa tabok 2 months lang. Ito na tabok sir. Kanang tabok, kung nakuha mo sa history, unay gilot sa nila Moises. Saudi tabok. Lusot dito sa tumuyo. Saudi ka dun siya. Saudi na, tabok. Unay, ako kayong wanang sa Saudi nga pagkayawak. Kung sa may narito. Hindi kaya wala ito. May project dito, nadala ko dito mga 2 months. 2 months, 3 months. Driver ka to driver. Masun ko dito. Gusto ka rin. Parte ng awal lugar. May nalagi sa kanto na. Para pagkasiki sa ano. Sa ako na. Gili square. Kau na. Ah, Hindi mo. Sinawang mo. ah, Dicer ko. Dicer. isa na ka? Saan mo pa ne? Hindi mo pay. Oh, di mo naman. Bukas ang monte eh. After. Yawa na ka. Dicer yung tingin. Anam ya pa na. Kung mas bukas ang matinapa no? Pareha ka gyapon pero mas dagka ng kusinin. Pareha ko gyapon sa lagot. Pinintip nakabukat kay dagko kay mga tagpil. Yung pansin ako, grabe ko na yung what? Misli. O gusto po kaya ibot. Kaya mga Liberty. So na bukat. Yung gatas lang. Yung gatas. Dili ba inom eh? Gatas lang, magatas lang. Dili lagi butangan. Mana mo kayo orang to? Ito na magawa ani 21 o 28. Kani ang mistake. Sa Maya. Kaya po ano? Kami nom dong. Hindi naman nadagka ng kuwan eh. Minom. Hindi nang anak kang sumutugod doon. So kani sabadong, bukalit ang ko kaya naka-drown na ni Oli ba? Naglaag ka na bakada. Practice eh. Ito yung bibigit yung agor po. Inom naman. Kamuhan sa kay kamalang kanda saka iwan araw na yan yang kantuan ba tulog ya mata balik man arbot tulog mo siya taot pagod balik Ito ya. balik lang mo na karon marag ka ng kuwan ano ka
sana. Kaya doon ang ibati ko rin. Lagyan mo rin ka ng kwanza mo. Parang haplas yan. Haplas. Pambuntis. Artes. Ha? Ito. Kanang gamit ako. Kanan man na. Ano na? Kanaro ka na yung mga ano, haplas ron. Hinahalang. Hindi mo gumagamit og halang. Pangit yan ang halang. Sige, palit. Anak ba? Kira mo? Ito pa rin butang kantang. Alam mo, kuwan-kuwan yung kainit. Mudah-mudahan kung kainit ka, kainit kayo ka. Lumot ba? Nagumang kanan eh, ilot, mo mo kalaksan ni para biodisip. Ha? Kaysa lang. So kung makamata ka, pwede sila mo painomon after 4 hours. Kung makamata ka, Walang yapon. walang gapon. Pero kung man, painomon mo gatas. Hindi mo mag-inom. Yung kambal, mapainom mo gatas. Gutom lang doon. Ha? Wala na. Udah, beruntung. Ice cream. Taon ice cream. Chocolate. Isi si chocolate mo. Para makuha mo. Chocolate. Ini kung kahit sa kalinturahon, ice cream, kagirata, yung kaunay. Tama. Tumagas ko yung bidyan. Chocolate ba? Chocolate. Palita. Ampik ang kagwang, oh. Ang sa manang. Kulit. Chocolate ba sa kuhan? Puro taon. Diya sa kuhan ba? Convenient. Ano? At bang sa Unitap. Tumagas ko yung bidyan. Saan mo katungko, katong anak kon. Katong ipalit na ako. Katura mong dagbajin ko. At ice cream. Oh.
Para sa Ros. Ubo, mangganit na. Ito lang kagansin ko. Talag, yobo ko, basta maayaw customer, ubo. Ubo na ito ginilot. Huwag ka nila Ilot na yung kulitura ko. Kita ni Gana na kutukoy mo. Kira? Apply mo kuya Hindi Bidje? na sa dagan sa akin mo ba? Ha? Ha? Nagagawin din lang. no? Katagyan ba? Bisa magugugog service kanina. Matataw, 5 ka po. Oh. Order black. Sa live guy. Ay, mabalik mo ba sir? Bawa mo rin mo. Wakwak, Ibarang, Hmm? Diwinde, Encanto, Diwata, Agta. Ito na lagi sir. Hinay-hinay ka. Hinay-hinay ka. Magsakit yung tanan niya. Na walay finding ka. Asa na lang ito? Kita tambak ni mo. Walang gihilot. Doon sa dila, kung hilot mag-healing na. Yan ang pag-touch na kasi nila. Asa man? Asa? Di sabay naman siya baklay. Balik sa chocolate ko nung ice cream. Taro, sugulas, convenience. Itong kon-kon lang. Ang bidyo po, napilot po siya. Kailan yung video eh. Pilon man yun lagi. Oh! Kaya paluya-luya niya. Palikay pa ng chocolate yun. Gaya na yun. Man. Yung nga po, natawa mo nag-ice cream. Chocolate kami. Ang napod na ngala. Ha? Ano ito? Pag-try mo na. Tulungan na lang kakuha siya. Sila. Tulungan siya. Ano ko ito? Upahan ako sa pamarat. Tindog na nagtutoy. Hindi na, ganyan na. Ano mo maapte ba? Garabang ito, garabang. Wapa pa sa babae. Amis isa lawas. Ay, ito ba yun? Ang lawas na magwapo ng lawas. Ano yan? Anong konti ba? Pati naman to siya pa. Lanay yun. Wala ko pagkagpantig. Hindi ka magpantig ba eh. Kapag mahal man to. Magpapati ba? Please. Pati naman din siya. Dapat ba ba? Dapat ba ba? Kung pantig sa Sino babae. sino kay lawas ba? Oh. Makapahan ito. Sino kay lawas na makana? Bungkag na yung plima na bungkag. Bungkag ka na, sila luwa, plima na ang tabako. Plima. Ito may kambal ng rabo na. Uloy. Mau pero mo ditambal na kuang ubo. Lang reliever. Mo hinot rin na siya. Pero kalitura, wala siya. Lakas ito ng ubo. Wala ko. Reliever ang ano kung agi. Mga labumbi Wala na. naman nagubuha na. Oh, mo magilot. Alam mo na 2 to 3 days. So tambal na, di ko ba? Gamit ko na mga panunod. One year ko to yung ubo. May pa
finding tanan sika ng doktor. CT scan ato gi CT scan. Gyapon. Na X-ray tanan wala di makita. Ngana sa ubo. Ya kaupat na ko daw sa napakairo. Ang ko nga kairo. Karang kanang ko. Ah, piti-piti. Ang kanang na mo. Aka. Oh. Ang ulo ko. Aka. Wala kairo factor. Ah. Bago na mulawas lagi, bakit yun? Kanang Ati makuha na po. oh, di ko na na. Amar ko kanang ko dewa na. Pagboto ana ba? Okay na ana ba? Mo ni ana. Kaupat na siya ng pakairo sa Davao. Wala gyapon mawala. Mga kuha ni Bantay ni. Ang trabaho ani Toto 3 days. Bantay ka. Kitaan man po nila. Social media ba? Ah, Ngayon yung social media no? kumay. Muli ang karoon ko. Pinaka... Bawa kinain. Oh? Nga na pinag sige pangita ka ng mga kitsagi makatabang sa sakit. Oh. Lumuagi ka ah. Ayo. Yan tang yan. Kira? Waman sakit din yung dali. Ano sakit eh? Kaya sa sumbayo ko Sakit niya. kamay. Masakitan ng babae. Ha? Masakitan ng babae. Mas bayo. Bro, bisang sao na kung kuwan ba? Oo, Itong last kita pa ako. Kano, hindi sa mapakon din naw. Hindi gubaon yung naw. Oo, bro. Salamat kay sir. Kani, nindot ni. Basta kumutong nga bayad dito. Nindot ni. Wala na to, wala na tungutan na. Ana man. Salamat sir. Iduho man sila. Puro man ana. Ano ka nang biglas babae? Matanad lang niya. Yan bayad. Yan, mabayo ko ng warta. Muli. Something mayot eh. Ano ka na may diskarte? Pareho sila itong bayad kung nung nabalik na. Pumatay sa bayad. Itong mga bayad. Thank you. Mabayo ka ng tabang. Bayad kayo mo magbayad. Ito ganun sa LBT. Ano na? LGBT. LGB. LGBT. LGBT, shout out. Maraming salamat. Sa tanan kamo may dabis kay mo bayad siguro. Kaduhan na. Kaduhan na yun. Gatin kayo ba? Mas bayo. Oh, bayot yung isa. Kasi siya. Anak ro no? Daw na niya sa doktor ko na po sa bayo. Nakulong sa kas doktor. Wakit kuan.
buruk ng kalubag ng kayo. Magkaayo eh. Dahil lang. Hmm? Dahil. Dayo eh. Pero wala kayo kumukuhan. Anak kayo ka pinto ka anak ito. Nasa mga babae, lisuran, nilog. Bagol nagikulob ba? Ito niya, initingog ko niya. Klaro kayo din ito. Huwag kayo kumukuhan. Bakit itong pagkulob niyo, no? Wala mo sa mga reklamo. Ito, ibutang nga na, no? Kaya, Implant eh, implant. Kailan pa siya pang paanay doon, no? Ng ugong, no? Nasa tipo. Tumitanggal niya. Pero gerdel ba, no? Ano, pero anak naman to, ugong. duwas ka. Kung para mo gawas yun, ba ano ko eh. Kapit na ko mag 2.5. Ah. Wala kayo mga sponsor, mga makuha na mga paano. Makuha nga ka ng mga ang gumawa. Ito yung mga. Basta, pindo. Hindi wala pa. Ha? Puhon. Ilan na nandala pa, tanaw na. Gamay pa eh. Sa viewers, nung ka magbase nga, gamay ko viewers. Dagan ang ko viewers. At ako, kung kayo kong viewers kaysa kuhan. Subscriber. Kanang viewers na ko, nanguan lang na. Nag-share ka na share? May subscribe lang na. Subscribe, di na pa play. Hindi, okay lang subscribe. Ang importante viewers. Review na ang video. Review ang video. So, matanaw ka sa video sa YouTube. Para ko na matanaw ka NBA sa kuhan, boxing sa YouTube. Kwarta na sa nag-upload. Hello? Ano ka YouTube, ya Showtime. Kwarta na sa Showtime. Ano? Ah, sa ina, ne? Ah, salamat. Ano lang? Ano lang? Dili lang sa. Ano mo lang? Okay. Ano ka GMA? Marta sa GMA. Ano ka ni Tolpo? Si Tolpo ang mayaman. Ano? Kung YouTube ka mo tanaw. Ano sa mga YouTube ko na? YouTube, Facebook, Facebook, Reel, Reels. TikTok. Ano ka sa cable, signal, advertise lang ang kaporta niya. Ang ads. Ads. Ang YouTube, si YouTube, huwag ikaw. Yung kaya ko lang pa niya mo ang yung video. Kung subscribe akong video mo. Salamat. Sino nga concert video? Isang upload mo sir. Regular yung upload na yun. Ha? Sino nga video? Dili ugma, sunod ugma na. Agka mga kapin